Arestado ang isang dating pulis sa isinagawang search warrant operation ng mga otoridad sa Barangay San Francisco, Iriga City, alas 8:36 ng gabi nitong Lunes, Setyembre 29. Kinilala ang sospek na isang 62 anyos na lalaking pulis na nag-awol sa serbisyo. Nakumpiska sa posisyon niya ang 10 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Batay sa ulat, matagal nang minamanmanan ng otoridad ang sospek dahil sa illegal nitong gawain. Naglipat lang nga na idigdi sa Iriga City para po dahil sa ma-monitor sa sayang mga illegal activities niya. However, because of our intensified and close monitoring as well as yung ating coordination sa neighboring police stations, na-monitor na po idigdi sa lugar po sa Iriga. Kabilang din ang sospek sa listahan ng mga high-value individual sa lungsod at dating nahuli sa bayan ng Nabua sa parehong kaso. Kami po ay hindi titigil upang ang mga illegal na droga dito po sa syudad ay masawata. Amin pong inaanyayahan ang ating mga kababayan na i-report sa ating mga kapulisan, PDEA at ano man ahensya pa ng gobyerno ang inyong mga nalalaman na impormasyon, particular na po sa illegal drugs, para po ang syudad ng Iriga ay patuloy natin na mapangalagaan at maiiwas sa proliferation ng illegal drugs dito po sa syudad. Nasa kustudiya pa ng Iriga CPS ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.